Pagtingala pa lang ni Christine, ay agad siyang naakit sa lalaking nasa harapan niya. Makikilala ang katayuan nito sa lipunan at background ng pamilya mula sa mga mata nito. Tiyak na hindi ito maikukumpara kay Lance. Nang mapansin ni Christine na hindi pinindot ng lalaki ang elevator button, inipit niya ang hibla ng buhok sa gilid ng mukha sa likod ng tenga. At hindi pinansin si Arian sa tabi niya. Tinanong niya ang lalaki sa malumanay na boses. "Excuse me, saang floor ka ba?" Balak niyang pindutin ang elevator button para sa lalaki. Saglit siyang sinulya pa ni Yael bago pa simpleng umiwas ng tingin. Walang balak si Yael na kausapin ito. Dahil doon, medyo namula ang mukha ni Christine. Palagi niyang ipinagmamalaki ang kanyang magandang anyo at nakakaakit na figura. Ang mga lalaking nagustuhan niya ay hindi kailanman nakakatakas sa kanya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at naglagay siya ng mas mainit na ngiti sa kanyang labi at sinabing, "Sa tingin ko, sa iisang floor tayo pupunta." Sinimangutan siya ni Arian sa gilid. Alam niya kung ano ang intensyon ni Christine. Ngunit sa taktika ni Yael, nakahinga si Arian ng maluwag. Alam ni Christine na pinagtatawanan siya ni Arian. Sa kabila ng inis ni Christine, ayaw niyang masira ang kanyang magandang postura sa harap ng lalaking ito. Hindi nagtagal, tumunog ang elevator bell na nagpapahiwatig na dumating na sila sa tamang lugar. Naunang lumabas ng elevator si Christine, kasunod si Arian. Nang marinig ni Arian na hindi sumara ang pinto ng elevator sa kanyang likuran, balisa siyang lumingon at nakita niyang lumabas si Yael sa parehong floor. Nag-iba ang ekspresyo ng mukha ni Arian nang tumingin kay Yael. Nakuha ni Yael ang mensahe ni Arian at umalis kaagad. Ngunit hindi ito nag-iwan ng tingin kay Arian at nagpatuloy sa paglalakad. Tumigil si Arian sa paglalakad pati si Christine. Napalingon sila sa lalaking naglalakad palabas ng elevator at pinagmasdan ang pagdaan nito sa kanila. Pagkalagpas sa pinto ni Arian, huminto ito sa katabing unit. Pagkatapos ay kinuha ang susi sa bulsa at pumasok sa loob. Pinagmasdan ni Arian ang buong proseso nang may bara sa lalamunan. Nang tuluyang makapasok si Yael sa loob, napatitig siya sa pintuan na pinasukan nito at napabuntong hininga. Isang ngisi ang nanggaling sa tabi niya. "Arian, kakahiwalay mo pa lang. Interesado ka na naman ba sa ibang lalaki? Mas lalo kang lumalala." "Talaga, at least kahit papano, hindi ko sinubukang magpa-impress sa pamamagitan ng pagtatanong kung saan siyang floor bababa." Dahil medyo gumaan ang loob niya ngayon, nakabawi siya kay Christine nang walang pag-aalinlangan. Binuksan niya ang kanyang bag at hinanap ang sarili niyang susi. Samantala, mas lalong nainis si Christine habang nakatingin sa unit na nasa harapan niya. Ang hotel na ito ay matatagpuan sa gitna ng lungsod at nagkakahalaga ito ng milyon-milyon. Kinagat niya ang kanyang labi at sinabing, "Excuse me, hindi ko na kailangan magpa-impress sa isang tao. Hindi ako kasing baba mo para gawin iyon sa isang lalaki. Araw-araw mong sinusubukang ipanalo si Lance, pero sa huli, iniwan ka pa rin." Napahinto si Arian sa paghahanap ng kanyang susi. Iniangat niya ang kanyang tingin at sinalubong ang mapanghusgang tingin ni Christine. "Pagkatapos mo akong insultuhin ngayon, sa tingin ko, dapat na akong bumalik sa Laude Group. Hindi ko na sana gustong bumalik, pero dahil hindi ka pa rin makaget over sa akin, bakit hindi na lang ako bumalik at kuhain ang para sa akin? Sa oras na ipanganak ang iyong bunsong kapatid, magkakaroon ako ng mas maliit na bahagi, hindi ba?" Biglang umasim ang ekspresyon ni Christine matapos marinig ang sinabi ni Arian. "Arian, alam kong ito ang plano mo noon pa. Gusto mong bumalik at hatiin ang Laude Group. Akala mo ba hindi namin alam yun?" "Oo, alam nyo ang lahat. Pero anong magagawa nyo? Ang 20% na pag-aari ko ay ibinigay sa akin ni Lolo. May joint property pa rin si Oscar at ang mami ko.
At kahit pumanaw si Oscar, makukuha ko pa rin ang kalahati ng samami ko. At hindi iyon bababa sa ikatlong bahagi ng mga ari-arian ni Oscar. Kalokohan, bumagsik ang mukha ni Christine. Hinding-hindi ibibigay ni Daddy ang kanyang mga ari-arian. Nang buksan ni Arian ang pinto para pumasok sa loob, ay gusto ring sumunod ni Christine. Pero bakit naman siya papapasukin ni Arian? Tumayo si Arian sa pintuan. Iniharang niya ang pinto habang madilim na nakatingin kay Christine. Christine, kahit ano pa ang sabihin mo, ang mga ari-arian na makukuha ko para sa sarili ko ay mananatiling akin. Pagkasabi noon, padabog na isinara ni Arian ang pinto sa isang malakas na tunog. Sinandal niya ang kanyang likod sa pinto. Pakiramdam niya ay nailabas niya ang kanyang galit. Marahil ay mapipilitan akong lumaban sa isang mahaba at mabagal na digmaan. Ngunit may mas mahalaga akong dapat unahin ngayon. Nakabukas ang mga bintana at lumilipad ang mga kurtina dahil sa simoy ng hangin. Ang pag-ugoy ng mga kurtina ay nagbigay daan sa liwanag ng buwan na dumaloy sa silid sa mahinang liwanag ng buwan. Ibinaba ni Yael ang kanyang ulo para tingnan ang babaeng nakayakap sa kanya. Nakatulog si Arian dahil sa pagod. Hindi niya nakalimutan ang mga salitang binigkas nito kanina. Yael, ayaw kong isipin ng iba na ginagamit kita. Wala rin akong balak na hayaan sina Lourdes at Christine na makuha ang pag-aari namin ng mami ko. Kaya susubukan kong bumalik sa Laude Group para makuha ko ito sa pamamagitan ng sarili kong lakas. Ayaw ni Yael na gawing mahirap ang mga bagay para kay Arian. Naramdaman niya ang pag-aalala nito sa haharapin nito sa Laude family. Sige, subukan mo kung gusto mo. Tumalikod ka na lang kapag napagod ka. Andito lang ako sa tabi mo. Mahinang bulong ni Yael at pagkatapos ay nakatulog silang magkayakap. Kinabukasan, nagpa siya si Arian na magtungo sa Laude Group. Hindi niya pinayagan si Yael na sumama sa kanya. Pero hinayaan niya ito na ihatid siya nito hanggang sa ibaba ng Laude Tower. Nang dumating ang sasakyan sa Laude Group, muling hinagod ni Arian ang tingin ang kanyang sarili. Totoo ang sinabi ni Yael. Naghanda siya ng mga damit para sa akin. Sa katunayan, mayroon itong isang buong aparador na puno ng magagandang damit para sa kanya. Nakadikit pa rin ang mga tag sa mga damit. Bukod doon, lahat ng damit ay nasa kanyang sukat. Matalas ang mata ng lalaking ito. Paano niya nalaman ang size ko? Nang huminto ang sasakyan, hindi na niya hinintay na buksan ni Yael ang pinto ng kotse. Pero agad siyang hinila ng lalaking nasa likod niya. Nang makita niya ang mapanuksong mga mata nito, naramdaman niya ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Tinitigan siya nito sa mga mata at hinalikan ng malalim. At pagkatapos ay sinabing, susunduin kita mamaya. Gusto sana niyang sabihin na huwag na siyang sunduin. Ngunit ayaw niya itong magtampo sa huli, kaya hinalikan niya ito bago mahinang sumagot. Okay. Pagkababa ni Arian sa sasakyan, mabilis na umalis ang Bentley sa kanyang likuran. Pinagmasdan ni Arian ang sasakyan. Pagkatapos, inayos niya ang kanyang damit. Nang sandaling lumingon siya, bumungad sa kanya ang naghihinalang tingin ni Christine. Sinong naghatid sa'yo? Malamig na sinulya pa ni Arian si Christine bago naglakad patungo sa loob ng Laude Tower. Huminto ka! Nagmamadaling hinabol ni Christine si Arian. At hinawakan ng mahigpit ang braso ni Arian. Tinatanong kita, kaninong sasakyan ka bumaba? Kanina, nakita ni Christine ang itim na Bentley na huminto sa tapat ng gusali. Ito ang unang pinakabagong modelo sa merkado. Inakala niya na ito ay pag-aari ng isa sa mga presidente ng kumpanya na naririto sa Laude Group upang pag-usapan ang negosyo. Lalapit na sana siya para bumati. Ngunit nagulat siya nang makita niya na si Arian ang lumabas ng sasakyan. Bukod doon, napansin niya ang isang matangkad na lalaki na nakaupo sa driver's seat.
Sa kasamaang palad, hindi niya nakita ang mukha ng lalaki. Thank you guys for watching.